Nako! Wala ko eh, wala akong... Ay, pinakapay niyo naman ng 500 pesos. Diba? Yun o. Nako, kahit na gawin mo yan. Sana hindi nila ako naging gano'n. Sana hindi nila kita naging anak. Ngayon kung inisip mo, na hindi mo ako pinilit bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito buhay na pinili ko para sa inyong mga anak ko. Kunin mo mata niya. Kung iniisip mo na sana hindi na kita ipinanganak, sana maisip mo rin na ilang beses kong inisip na ito. Nakikinig ka ba sa akin? But you're asking for too much. You're asking for too much, Basha! Ang gusto mo mawala ako sa buhay ko. Bakit ano ginawa mo sa kaya mag-vision? Kala mo ba ikaw lang ang may gastos? Sapa! Tama na yan! Lumalis ka! Paul! Walang pupuntahan yung kapatid mo, Leo! Ba't di nyo pigilan? Ba't di nyo pigilan? Sundan ninyo, lagi kayo nagtatago dito. Sundan nyo! Lagi na lang kayo nagtatago dito eh! Ano ba tatay dito? Ako nga. Sino ba tatay dito? Ako ba? Mas okay ba sana kung sumatak mo siya? Mas okay kung sinapak niyo na rin ako! Kesa tatahimik na naman kayo. Kesa tatahimik na rin ako! Hindi kayo dyan. Ganyan din kayo nung umalis si nanay. Ganyan din kayo nung umalis si nanay. Ganyan din kayo nung umalis si nanay! Kinayahan niyo lang siya. Nayan niyo lang siya!